Hello everyone, and this is Coach Connie Osorio at sa video natin ngayon, sagutin natin yung tanong, bakit nga ba magandang mag-invest ngayong pandemic? So ayan, good news po yan kahit nasa gitna tayo ng crisis. But if you find this video useful, please do not forget to like, share, and subscribe on our channel. Okay, start natin. Let's find the pandemic's silver lining. Alam natin madaming bad news ang binigay ng crisis na ito. Ano po, name it, madami pong dumadaing. Pero minsan nakalimutan natin na tingnan yung bright side. At yung video na to, doon natin siya titingnan. Ang pandemic ay may silver lining talaga. So kung makikita nyo, ano po talaga ang good news? Marami po talagang mga kababayan natin ang hindi pa nakakaalam ng katotohanan na meron talagang opportunity dito sa ating pandemic. Unang-una, sinasabi po dito sa slide na to, this is a good opportunity to invest your money. And this is the perfect time to put your money in the stock market. So ayan, naka-underline po, invest your money kahit barya-barya lang. And this is the perfect time. Ngayon, madami po nagtatanong, totoo ba na talagang pwedeng mag-invest ngayong pandemic na ito? And at the same time, totoo ba na good opportunity siya? At ito po yung purpose ng video natin na ito. Again, pandemic silver lining, the market is down. Mamaya pag-usapan natin bakit opportunity yung down ang market. Nasabi na natin dito, naka-sale ang market ngayon. So ayan, yun na yung magre-ring ng bell natin, naka-sale ang market. Dalawa po yung opportunities dito sa market. Now, ang sinasabi po natin dito, this is not very technical, pero kung gusto nyo pong aralin, madami tayong free webinars para mag-aral about stock market and mutual funds. Pakita po natin yung dalawang opportunities sa stock market. Unang-una, buying. Ibig sabihin, maglalagay ka ng pera. At syempre, yung kabaliktaran niya, selling or magpo-pull out ka ng pera. Huwag pong magpapanik kapag naka-down ng market. Madami pong nagpo-pull out ng pera. Ano po, so lugi kapag pinull out natin. At hindi po yun yung focus natin ngayon. Ang focus natin ngayon, yung mag-start ka, maglagay ng pera. Doon tayo sa option number 1. At ang tanong nga lagi dyan, kailan mo gustong bumili? Di ba pag pumupunta tayo ng mall, laging gusto mo, bumibili ka ng sale? So yun po yung opportunity talaga na sinasabi natin. Kung dati ganyan yung bilihan per share sa mga malalaking kumpanya na ito like Jollibee, SM Ayala, San Miguel Corporation, and BDO. Ngayon po, ito na yung bilihan. So obviously, nakashare talaga ang market ngayon. And this is the perfect time na maglagay tayo ng pera. Okay, imagine this. Noong 1997, piso per share po siya. Then 2017, after 20 years, bumalik siya, nag-recover ang ating market, 40 pesos per share. Alam natin, noong 1997, nag-crash talaga ang market. So talagang sumadsad ang bilihan na piso per share. That is an opportunity to start. Tapos after 20 years, lagi pong ganun. Historically, wag kayo mag-alala, kahit nagda-down ng market, nagre-recover po ito. Imagine this, if you invested 100,000 in 1997, the total gains will be 4 million. So imagine kung dyan nyo nilagay yung pera nyo, noong panahon na pandemic or what do you call this, crisis. Nung time na yan talaga, crisis talaga siya. So the same as kung ano nangyayari ngayon. So ano ba talaga ang bilihan na ngayon? Magkano na ngayon ang mga shares? So to date, ngayon po, 0.7221 per share, wala pang piso. At nung pumasok po ang pandemic, March 2020 last year, pumalo talaga sa 50 centimos. Okay, hanggang sa 0.59 per share. So it's really a good opportunity. If you invest your 1,000 pesos now, you will have more than 1,000 shares. So basically, parang 1,385 shares po yan. So kung gagawin po natin yan, faithfully every month for 1,000, let's say 1 peso per share na lang, parang magiging total shares mo for this year, 2021, is 12,000 to 16,000 shares. So that's also good news. At yan po talaga ang labanan sa ating mutual funds or stock market, yung paramihan tayo ng nabiling shares. Bakit?
What if your total shares is 12,000 to 6,000 this year, 2021? So imagine kung magre-recover po ang market ng 30 pesos, 40 pesos per share after 10, 20 years. So do the math po. Yan po yung sinasabi nating labanan. At lagi nating sinasabi mutual funds, no? At ang sinasabi natin dyan, ano yung benefit talaga ng mutual fund? Unang-una, diversified ang pera natin. Pangalawa, hindi mo na kailangang aralin, no? Kung wala kang masyadong oras to monitor that or learn mutual funds, it's professionally managed. It is very liquid. Kahit anong oras, pwede nyo siyang kunin. Okay? Pwede nyong dagdagan. And then very transparent. Meron tayong online na statement of account. Sila mismo nagre-report sa atin. Safe and secured, of course, no? Makakatulong pa tayo sa economy kapag ka naglagay tayo dyan. Okay? And then, of course, the gains are tax exempt. Napakadami pong benefits ng mutual funds. These are just few of those benefits. And then, pinapakita dito, bakit po ang labanan ay shares, number of shares. What if, for the purpose of illustration, ano po, 100 pesos per month. Kunyari lang po, pero dapat 500 or 1,000 po talaga ang tunay. Pero tingnan po natin, what if yung 100 pesos mo, inilalagay mo siya consistent every month. So kahit ano man ang price per share, naglalagay ka lagi ng 100. So what if, ito po yung price per share natin, 100 per for the first month. So isa lang mabibili mong share, huwag malungkot, okay lang yan, mataas ang market. Bumaba ang market the following month, 100 pa rin ang nilagay mo, 2 shares na yan kasi 50 pesos per share nakalagay dito. What if bumaba uli? 25 pesos per share. So the following month, pag nilagay mo yung 100 pesos mo, 4 na shares na. And so on. So blind ka. Ayaw mong tingnan kung magkano ang price per share. That is money cost averaging. Whatever happens, ilalagay mo consistently yung gusto mong i-save. So in effect, sa ganito pong illustration, sa 6 months, yung 600 pesos mo, nakabili ng total 18 shares. Okay? So, paano natin siya kukunin yung average price per share? Ayan yan. 270 yung pinaka-total nito divided by yung 6 months, 45 pesos per share ang average niya. So, paano natin siya kukumputin? 18 shares lahat-lahat. Ita-times natin sa current price per share, which is 50 pesos. So, last share price. That is equivalent to 900 pesos. Ibig sabihin, 900 pesos yung kinita ng pera mo for that 6 months. Minus natin yung capital mo na 600 pesos na inilagay mo for the 6 months. 300 pesos na ang gain mo after 6 months. So, hindi talaga tayo tumatiming. Time talaga. Time to start is the better ally to build your wealth for your family. Okay? So, let's execute. Mabilis lang, no? Again, kung gusto nyong aralin, madami tayong free webinars for that. Pero ito po yung good news. Gusto na natin siyang simulan. Let's execute. Time to start. We are paperless. Tamang-tama sa pandemic. Online, fast, easy, and zero load. Walang entry fee po kapag tayo ay nag-start. Kaagad. So, silver lining ahead talaga. So, pinapakita po dito, kami po sa IMG Community of Investors and Savers, pinapakita natin dito ang isa sa mga powerful tools natin. Kapag member ka ni IMG, under Soldibo Funds, you can apply online. You manage your mutual fund online. Meron tayong sariling portal. Ayan, nakikita natin dito, may dashboard. Ayan, for IMG Soldibo Funds. You can add and redeem online as well. So that is very good news for everybody. Ayan po yung itsura ng dashboard kapag ang ginagamit mo laptop. So pwede rin tayo sa cellphone, pwede tayo sa kahit anong gadget. Okay? Dito po yung portion na may Soldivo IMG Fund. Okay? So ayan, may view portfolio. Pwede yung tingnan anytime, anywhere ang inyong statement of account. Okay? Ayan po yung pasilip na konti sa isang example ng inyong account. So dalawa yung pwede nating puntahan. Meron tayong separate video to add subscription or top up, tawag natin doon. Kung gusto nyong magdagdag sa inyong mutual funds, ayan, pwede po yun. Dalawang funds or portfolio ang pwede ninyong puntahan. View details dito, kung gusto nyong tingnan yung detalye or statement of account for every funds. Okay, so nakikita rin natin dito may current NAV. Your NAV here is net asset value. Yan po yung price per share. Okay? So kita natin dito, ayan, currently 0.7221
ang bilihan pagdating sa strategic growth fund, pang long term natin yan. At para sa short term natin, which is your bond fund, ang bilihan piso. Okay? So add subscription lang. Again, you visit another video if you started and you would like to add your mutual fund. So meron po tayong separate tutorial for that. So ayan, pasilip ng konti sa mismong detalye ng strategic growth fund nitong mismong portfolio na ito. Tingnan natin mabuti. Listen carefully. Ayan po yung ating current NAV at tapos ito yung current value niya. So kung titingnan natin mabuti dito, magkano ang kanyang total na inilagay? 6,000. So dito nakita natin kahit pandemic pa yan, down ang market, kumita na yung pera niya ng 800 plus. Isa-isahin natin. Ayan, pinalaki pa natin ano? Ayan, August siya naglagay dahil 0.5984 ang kanyang NAV or bilihan per share. Yan ang nabili niyang number of shares. Another one, August, naglagay uli siya. Ayan ang nabili niyang shares, almost 1.6. At dahil gusto niya September uli maglagay, ayan, nag 1.6 plus pa rin. And since noong October, 0.6 pa rin ang bilihan. Ayan, tumataas na kasi dumadating na yung vaccine natin. Ano? So talagang nagkita natin ang historically talagang very true na magre-recover ang ating market. So ayan, another 1,000 kahit maliit lang. November, 1,480 shares. So ina-accumulate dito yung number of shares na nabili. At noong last December, bumili siya kahit 0.7 1,376 until now 0.7221 pa rin siya. So mas madami pa rin shares yung mabibili mo pag nag-start ka for this January or for this year. So basically, aakyat na tayo dyan hanggang piso kasi nga nandyan na yung vaccine natin. Okay, so ganyan kaganda ang ating pagmamanage ng Soldivo funds. And good news again, if you are an IMG member, kahit 48 benefits po yan kasama sa exclusive benefits ng pagiging member, yung automatic ka na mutual fund investor. So yung 5,500 mo na membership, yung 1,000 doon automatic papasok kay Soldivo Strategic Growth Fund. Ayan, meron ka ng startup na 1,000 sa mutual fund at dadagdagan mo na lang. Again, there's another separate video for that to top up on your mutual fund. So again, this is our campaign for financial literacy to fight poverty. Congratulations, you are now part of the 30M by 30 financial literacy campaign. Again, gusto mong mag-start sa mutual funds, be an IMG member. That's the fastest and easiest way to start online and paperless for mutual fund investment. Okay, so again, this is Coach Connie Osorio saying, magandang mag-invest ngayong pandemic. So, kailangan lang pong aralin, kailangan lang nating mag-start at lumaban sa ating kahirapan. So, enjoy investing and God bless everybody.